30. 125. 40, 20, 30. 1, 2, 3, 75. Pero, Thank you po. yo. Sana po, baby. Question po kay Pa. Ayan ho, at nandito na tayo. So, hintayin lang ho natin sila. So, mukhang nag-ikot-ikot na eh. Ang balak ho niyan is, ano ba akong sugar. So, ang balak ho niyan is, papadrive ko sa isa sa kanila yung sasakyan. Tapos, ako yung gagamit ng bike. Kape tayo. Sarap. Ito ho yung kababayan. So, sino yung nakakaalam sa kababayan? Ayan. So, sa akin na ho ito, nawakan ko na eh. Tapos, ensaymada para sa kanila. At ito ho yung sinasabi kong puset. So, ayaw kong hawakan kasi ang dumi yung kamay ko. So, ito yung puset, yung parang siyang ensaymada na may munggo na matamis sa loob. Favorite ko to. Okay, let's see. Ay. Go! So tiring. Magandang exercise ho talaga to. Ang sarap. Sobra. Nakakahingal ho siya pero alam mo yun, nakaupo ka lang. Okay. Yes. I made it. Ayaw kong gumana ng aking keyless. Excuse me. Wala na hong battery. Bug. Contra copyright. Okay. So, prepare ho muna namin yung pagkain, tapos magbibihis at magsuswimming na para masulit natin yung araw.
Carolina Reaper. Ayan. Daming bunga. Ang punan mo, retang. Ito, Right? siguro yung green key. Saan pa? Yung medyo red na. Saan pa ba? Ito. Tas ko mga pangpunla. Oo. Ay, binipal. Yung dry. Para hindi na siya papadryin pa. Ay, ito. Taray. Ayun, fresh. Perfect. Carolina Reaper. Dami. Oh. Okay. Yun o, sa baba. Okay. So fresh. Oh. Ito pa. Saging. May puso lang saging. Masarap to sa sinigang or sisig. Ayan ho sa baba. May parang sapa. Meron pa akong dito, yung parang floating na kubo. Ayan. Fish pond. Okay. Medyo malalim na ho dito kasi 9 feet or 6. Yung sa gitna dito, hanggang dyan lang yung kaya ko. Tapos pag after na, lulubog na. Sunscreen. Let's go! Liam po. Chow chow. Liam po. Liam po. Yan. Pakita namin yung sa taas. Ooh. Hello. Hello. Ano pangalan mo kasi? Key. Kay. Okay, Kay. Hello, Kay. Ayan. Kumata mo kamatsiles. Alata mo pa yung kit. Ate kayo pa yung kit. Tayo. Ate niyang bunga. Ayun yung kamatsilis oh. Time to get
Kuha tayo mangga. Para makahuwi na. Ay, maliit pa. Let's see. Pwede ninyo. Sige, malalaki. Yun pa oh. Malabot. Ito pa. Ha? Na ano? Lupang? Yan, siguro. Akla. Sige. Ay, ni. O, shoot natin. Open sesame. Kanan mo ang ren. Tapos, Oh. Mangga, mangga. Sali na kayo mangga. Ay, tao. Areta. Kenny. Kenny ko. Akit mo. Ito. There. Haha. Ayan ho, 3 supot kaagad. Na malalaki.